All right, to the Montaña Review ng Sapatos. Let's go! Okay, so ito namang sapatos na i-review ko for today. It's another brand na never ko pa nagamit. I imagine bagong brand lang naman din to. Kasi nung paglaki ko, parang wala naman, nung bata ko, parang wala naman itong ganitong brand. Here it is, yeah, Peak Shoes. Very interesting tong brand na to, kasi this is the first time I've heard of a Chinese brand. May Wikipedia ba to? Sabi dito, 1989 pang shoe manufacturer of Peak. Now, elementary ako nun. So I think Converse ang sapatos ko na yung Cods pa ang simula. So never ko pa narinig ang Peak. Siguro 2000 siya kasi nga naman nakalagay dito. Listed sila sa Hong Kong Stock Exchange on 2009. Chinese brand siya. And alam naman natin before, big brands like Nike, Adidas, mga ganun. Ano, kinikriticize sila nga na made in China yung mga products nila. So if nakakagawa ang Chinese ng products for the big brands, why not venture out on their own, no? Diba? Using the skills that they've actually acquired from them. Ako na-entice dito kasi nga naghahanap ako ng mura. Alam nyo naman, ang hanap ko talaga is affordable shoe na pwedeng gamitin for jump ropes. And bigay pa kagad ng Facebook, ayun, nagbabrowse ka, so mabombard ka ng mga Facebook Facebook ads about sapatos. And isa na dun, na lalo malabas is yung sa Peak. And yung ads, may mga cool na design ng sapatos nila eh. Like yung Tai Chi na feature one sa plug ni Carlo Ople. Ang Flash 2.0 line of shoes nila. Na meron pa silang line for Hellboy, Stingray Pulay. Nakita pa rin kay Lou Williams. Actually, ang paborito kong player gamitin si Lou Williams sa NBA pagdating sa NBA Fantasy. So, if I'm a stick, bumili ng Lou Williams sa sapatos. Napaka... Tapos, while browsing nga, nakita yung brand ng Peak, nakita ko tong high-performance long-distance running shoes nila. Up to 1.5 pairs. So, nakuha ko siya around 1.5 lang. Meron siyang tatlong colorway. Yeah. Marami ring good reviews yung Peak eh. Nandito ako sa Blue Nastigan. So, as usual, check natin kung anong laman nito. Well, pinuksan naman natin ito. Wala naman talaga rin. Again, wala ko masyadong, wala ko tayong expect. Sapatos at kahon lang naman talaga yung laman nito. Wala stickers. May tags para malaman mong original item na binibili mo, hindi fake. And yep, and once mabuksan mo yung sapatos, yun, this is what you get. So, what can I say? Noong una ko na nahawakan at nakita tong sapatos ito live after getting it for 1.5 only, 1,500 pesos, something like that. Naastigan ako sa itsura niya sa picture. And nung nakita ko na live on hand, maganda nga tingnan yung sapatos, in fairness. Maganda siya tingnan. So, ano bang components itong sapatos na to? Mesh upper part. Nasa isang side, merong synthetic component. Itong first side, ito mesh lang to eh, na may print. Kakaibang print. Meron pang hindi kita sa camera eh, pero meron siyang glittery effect dun sa loob ng net, sa mesh. So may trimming sa likod, Peak design, tongue, hiwalay yung tongue. So unlike sa Under Armour, pwede siyang adjust. Yan. Tapos insole. Yung insole niya very basic. Wala ko yata. Very simple lang yung insole niya. Nothing special talaga.
at midsole. Midsole niya is actually malambot. Mas malambot kumpara sa Under Armour. Pero patigas. Halo ng lambat at tigas. Since medyo may tigas yung midsole, I was thinking na medyo magiging matigas din yung action ng sole itself. Pero may onti siyang flex eh. Oh. Kasi I think sa design nung paglalagay ng grooves dito. May malaki siyang groove dito sa may ball ng feet mo. Sa may ball sa feet. So dun siya yun. Ito. Ito yung bumubukaw. Dito siya na mayroong flex. So kahit paano. Ito. Itong part ng goma matigas. Itong part ng goma matigas. Pero dito may flex siya. Yeah. So very interesting engineering ang ginawa nila dito sa sapa, sa midsole na to. Yung to pa, ayan, yung outsole, astig, pero namang provide for some grips for, I guess, pwede mong gamitin for a little bit of trail running. Kasi yun nga, very robust yung buong sapatos itself. Tapos, maganda yung paglalagay ng grip. Meron pang plastic part dito. Ayan. I think yun yung uso nun eh. Yung naglalagay ng konting plastic sa may gitna ng sapatos. So, yun. Kano yun? Hindi ko naman nangalala. Well, hindi ko rin naman ako ganun ka-expert. So, don't take my word for it. Alright? So, yun. Like I said kanina, very robust yung shoe. Matigas at mukhang tatagal kasi mukhang well built naman yung sapatos, so yung, hindi ko in-expect for a Chinese brand to, syempre. So yep, all that needs to be done is for me to test the shoe. So una, tested it for just light walking papunta sa grocery. Medyo nagulat ako kasi parang ang expectation ko is running shoe, kasi yun ngayon nakalagay, high performance sa running shoe. Pero no, sinuot ko, parang feeling cross trainer siya. Ito na naman ako sa words eh. Hindi ko ma-express, hindi ko rin ma-put into words. Pero the best that I could describe is hindi running shoes ang pakiramdam ko sa sapatos na ito nung sinuot ko. Ilakad ko siya. Okay naman. Forma, pwede naman. Pwede naman siyang pang forma kahit paano. Nung ilakad ko, of course, kasi nga nasanay ako sa ibang sapatos. Pero ito, para talaga siyang ano eh. Para siyang, hindi siya running eh. Parang feeling ko ah. Parang siyang pang cross training. Meron siyang bigat na hindi ko ma-explain. Pero hindi naman siya mabigat sa sapatos. Ang usual brands na binibili ko nun is New Balance and Reebok. Yung mga cross trainers nila. Parang ganun ang pakiramdam nung sinuot ko itong sapatos na ito. Na supposed to be for running. And yun nga, nung tinry ko na siyang gamitin for jump rope. Well, medyo meron siyang onting tagtag. Kasi nga, again, meron akong perceived weight na nararamdaman sa paa sa sapatos na to. Unlike sa tatlo kung ano yung sapatos. So far, dun sa tatlo, pinakamagaan is yung sa One Up, World Balance. A very basic shoe lang naman. Second is yung Nike. Yan, definitely, mas magaan yung Nike dito sa sapatos. And third is, parang equal lang weight ng Under Armour sa sapatos na to. Pero kakaiba naman kasi engineering ng sapatos na yun, kaya masarap gamitin yun. Pero ito, parang may onti siyang tagtag. So I don't know. I'm not actually sure kung makakatagal ako dito sa sapatos na to. First impressions pa lang naman. Let's see throughout the year if this is something that I'm gonna be able. Mali mo, kailangan lang naman dito sa sapatos na to is onting break-in. Baka lumambot din siya in the end or maging komportable sa paa ko in the long run.
So, we will wait and see. At least, okay naman yung, ano, okay naman yung pagtalon ko. Hindi naman ako nahihirapan, especially nga, meron siyang onting flex sa may ball ng feet. So, nung ginawa ko yung mga footworks ko, kahit paano, okay naman. Kasi nga, na-weirdohan lang talaga ako dito. Siguro nag-ano lang, medyo nagkaroon lang ako ng cognitive dissonance siguro sa utak ko dahil nga sa ina-expect ko ngayon dito sa pants. So, yun. Is this something that I can recommend? Depende. If naghahanap ka ng mura, I can recommend this. If nag-expect ka ng maganda para sa binayaran mo, doon ako sa so-so. Kasi parang ang opinion ko nito, parang pangharabas tong sapatos na to. Parang okay naman akong gamitin to. Unless something happens to the shoe or something happens to the people that are using this shoe. Only time will tell. First impressions pa lang naman to. For jumping rope, ah. For other purposes, for running, baka matagtag. For gym activities, okay siya. Okay na okay ito. Yun. For casual walking, kapamorma, pwede rin ito. Okay pa. Ano pa ba? Actually, ito nga yung sabi ko pang all around na ano eh. Ito yung tipong susotin ng bata. Kunyari ako, high school, susotin ko ito. Pag sa soccer ko ito. Pwede ko pang futsal ito. Pwede, ano lang, ingat-ingat lang. Kasi yung mga tipong high agility moves when it comes to your feet, medyo mag-ingat. Kasi nga, mababa low cut siya. So yung anything that involves movement sa ankle, yung talagang todo, ano, ng, todo angles ng, sa ankle mo, delikado. If you're gonna be doing like high angular motion sa that involves sa ankle mo, medyo delikado. Makamakapilok ka dito. Karoon ka ng sprain. So, maganda lang siya like, well, yun nga. For basic movement lang, forward. Yun, one directional motion lang. Hindi yung biglang sudden change ng direction. Or, yun nga, jumping up and down. Like sa jump rope. Pero yun nga, matagtag eh. So, wala rin. Ano lang, talaga pangaharabas ko lang to. Ano pa bang mga pwedeng activities? Yun, all around activity. Playing with your kids. Yun. Having a sporty look. I'm gonna go outside the location. So, yun. One of my reviews again for this shoe. Never gonna be doing another review. Isang beses na lang. Tapos matagal-tagal na ulit bago ako mag-review. Pero yun. Kahit paano, okay naman siya. Thanks for watching. Hope yun okay na pulit sa review na to. And yeah. Okay. Thank you. Sige. Bye-bye.